fines and penalty, who will Under the law, pwede magpataw ng penalty ang ERC up to 50 million. Malaki yung kanilang kapangyarihan na magpataw ng penalty dun sa mga hindi sumusunod sa mga regulasyon. 50 M per day. Ano na yun? Sila na ang kumbaga magde-determine kung per day or other ano. Fines So, lang, pero sir. sir, dun sa DOP at saka dun sa ERC officials na dapat sila yung mag-monitor in the first place. Hindi kasi. Actually, itong nakita natin yung mga lapses sa policies. At kaya recommendation natin yung mga policies na nakita nila na pag-aralan, i-implement na. Marami sa mga policies nakita ko, alam na nila eh. In fact, in iba as early as 2017, nung nagkaroon nga tayo ng investigasyon dito, 2017, meron na silang mga recommendations. Hindi lang na-implement. Ako naniniwala ko, pag in-implement natin yun, maiiwasan natin yung ganitong mga brownouts na nangyayari.